In this video, pork chop recipe muna tayo. Masarap itong ating recipe. Samahan mo ako sa pagluto nito. Tara, umpisahan natin sa paggawa ng brine solution. Maglagay tayo ng tubig dito sa mangkok. Lagyan natin ng salt, freshly ground black pepper, garlic. I-crush muna natin ito bago ilagay. At maglagay din tayo ng dahon ng laurel. Haluin lang natin to at ready na ang ating brine solution. Ito namang pork chop ang sunod nating ihanda. Kailangan lang natin hiwaan ang kanyang taba gaya ng ginawa ko. Para pag prito dito mamaya, hindi ito mag-gur at maganda pa rin tingnan. Ilagay na natin ang karne dito sa brine solution na ating ginawa. Takpan lang natin at hayaang mababad ang karne ng 3 oras. Gawa naman tayo ng marinade. Paghaluin natin ang soy sauce, vegetable oil, calamansi or lemon juice, salt to taste, sugar, ground black pepper, turmeric powder, at ketchup. Haluin lang natin hanggang mag-combine. After 3 hours, ito na ang ating pork chop. Tinanggal na natin sa brine solution. Gumamit lang tayo ng paper towel para patuyuin ito. Simulan na natin i-brush dito ang ginawa nating marinade sauce. Gawin natin ito sa magkabilang parte ng karne. Para lalong manuot ito sa karne ang ating pampalasa, kailangan pa natin ito i-rest ng at least 1 hour bago iprito. Kung wala ka pang balak i-consume ito, pwede mo muna ilagay ito sa rep. Kunin mo na lang at iprito pag gusto mo na kainin. Sa pagprito naman, kunting mantika lang ang kailangan pag non-stick na kawali ang gamit mo. Iprito lang ang pork chop ng ilang minuto at baliktarin ito. Ipagpatuloy lang natin ang pagprito hanggang maluto na ito. Hanguin lang pagluto na at ilipat sa chopping board. By the way, kung bago ka lang sa ating channel, please like and subscribe. Pakipindot na rin sa notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong videos. Maraming salamat! You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.